Ginagawa mo. Isa pa. Ako dahil si Alcid Chavez. Ambulancer pagkakapita sa itong barangay. Tadi ako karon kay gigamang tika. Lista tika kisa dito naala ni mo. Sige. Para masiguro na ko nga, hari juga na ko, tagahan tika kinintos. Kinintos. Umahapit na eleksyon. Eleksyon na uma. Una ra. Kinintos niya. Salamat kay sa imo pag-aktor. Hindi na ko magdugay kay ato po gusto silingan. Apo'y kamangon dito. Parang may naamoy ako hindi maganda. Okay na ka na. Ay kabalakaw ni ka. Unya ka aton mas presinto atangan tika tupon anti ka kinintos. Amo to'y mga na. Sige aris ako. Ginagawa mo. Hindi lang ako magdugay. Hey! Alcid Chavez pagka kapitan. Kalimti ha. Alcid Chavez. No.